Matisugad kita nga di. Dapit, may Santo Niño. O, ngayon kita Santo Niño liwat. Kaya bakit? Ay kita yan ito embankment. Mapalpadluat kita, masubad kita kan buhong. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near, with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. Oh, today is ayun nga daw po di. Oy, okay, good. Oo. Good morning. March 3. Oh, March 3 na po di. Ayun, kiwi. Martes nga daw. Normal. 2026. Time check. Lagaro. Mintin. Alas 8. Oo, baga naguna-una kita hadto yan nga. Yan na lang kitang kulot. Oo. Pero kay kung yan kita nga kulot, kita nasa pusit panahon, di ba? Moro pa yan kay baga matinaw ito na aton mata. Tinaw ganda no. Nakamotor kita yan kakulop, nakabike. O ginhiling nato na naton tangke, baga mailob pa ini. O maka tukal-tukal kita. Nga di kita barangay Santo Niño. Okay. Magsapit lahira. Diba, bakit nakagkuhan kita na di San Roque. So yan matisugad kita na di ang may barangay Santo Niño. Nati kita dito lapit may ambaw. Okay. Yun lang doon. May dataman layan ang bagay mga round. Wala kita makatraka nga ito kuliwat. May napabungto nga atong sisingad tuan. Oo, nakakaroon na kita man niya di may shouton. Oo, di kita nakakarayo kay Juan. Tatong lana. Oo, hindi kita agi may. Oo ano ya, may ka iglalayon nga di. Napahid lang. Okay, parang tanay kay ang inaano kita dito. Matisugad kita nga di. Dapit, may Santo Niño. O, ngayon kita Santo Niño liwat. Kaya bakit? Di na kita sumimang. O, na di nakagpatukal-tukal kita. Kataliwan. Ay. Kataliwan. Oo, itatong liwat. Madilot itong basta di. Di na lang kamo. Ay kita San Roque Marlica bayan kita may nga ito mga portal. Okay. Mopay at baga sugar labay ni kung ano na tatong baga maunaunaan ay pakita mapatukal good mang kita dili dapit Oo, salamat baga may danaayon ngayon ni taton aton timsong. Oo may danaayon to timsong, malagat timsong. Abutan ko nga rin ito. Ang sangkay ito nyo song, alang sangkay ito nyo. Gano'n kita mamurot yung siyot ko nyo.
Mamurot na magiging siyot. Yung baga warin at iba nga kuhan, warin natin iba nga buruhaton. Mamurot na magiging siyot. Ay, para baga diri kita hingalimtan. Na ito yun, nagpipinamurutin siyo. Tayo ba daw? Or better. Magkuri mabasa din. Magkuri mabasa din. Kung hilarong ka kunuton nyo, magkuri ka man mabasa. Ano ka ba? Bagay, tao, lunan, panindikan. Na-enjoy lagi that life. Oo. Kanina ngayon nakakita kita sa Facebook ano sa mga fighter plane ng US. Uday, ayaw pagkuhan ha. Baga nang titigaw ito, bakit kita mabsan gasolina? Kinaniyo. Kita Santo Niño at agidaw Ate Vilma, Ate Dada. Oo, abiertos na din eh abiertos na din man ito sis, pwede kita din yung makatraka kaya abiertos ani kita din niluwat ito nga partihinin nga. Isa ikan talala ay kita yan ito embankment. Oo, pero nato na ito baga pagpakita nung yan saan kita umuli mahapit kita dito hamay era kapilya. May dadamo din inayad ha. Oo. Mapalpadlot kita masubad kita kan buhong. Oo. Mausay na panahon. Good man, good man pagpapatukal din papalupad din drone. Mga sugad din nga oras. Kahit sira ka di. Oo. Kaya kung baga kulop na, amo to na kung baga bagahin na kukuhan. Ang panahon. Ang budyo, baga ba masirum, bakit tungod kay against the light ka na. Kada dito kuhan, dapat magpalupad nga ni kita drone. Entonces, hinidapit. Baga sugad ba? Sumatubtub na kita dida, man dida. Oo, tapos nga di. Oo, tapos man, ayad na. Hala, parang nabudoy. Sitap kita, patukal kita. Okay. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near, with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog, hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Suncade's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Suncade's audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place, he lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, Sankei stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this land. Sankei's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A
a voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sun K Tonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor, he love stands tall. Thank you so much, Sankey Tonyo. Sankey Tonyo, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sun K Tonyo, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Katamsihan ng mamarayaw. Pagharok niya di dahit tuna, mga paglaong hakinabuhi maturot nga. O bugto ko nga tanawan na nun, hingyap ko ikaw nga malipayo. Hain ka man yan ang hatak na, ang puko nga kamurayo hatag sa tagsa. Bisan pa harayo ka, maabot an adlaw mabalik ka. Kung magkirita man kita, pagresyo kita, ikaw asito nga tupa. Tanda, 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 tanawanan aton tuwayanan mga batanon. Tanda, hala, tanda, tanawanan mag-upay nga hinimo nira dayawon. Intawag kita nga bungtuhan, ka mag-araman, diri ka ayaman. Hinay-hinay ting mga gios, diri ka na ngay nga magdaros. Pagpag-una o sangkay ko, it-inggios diri na uso. Kinahanglan ka hinduro, dako ka nga bulik, it aton bungto. Tanda, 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 tanawanan aton tuwayanan mga batanon. Tanda, hala, tanda, tanawanan mag-upay nga hinimo nira dayawon. Damunan ginaagian, harayunan ginagtan, kita nga tanan magturungan. Ang baga nakahugdong na kita budoy. Napusing ka pa ha. Baga duro ka guding ka.
kiraga. Magama kangaralas ka. So nakapag tukal-tukal kita di Santo Niño, kabahay nito dito. Andito. Baka naglibot kita, baka haraluay na, harayuay na ang ginlatusan, hinin nga, uy, ani daw, ani agidaw. Agidaw. Anay ha, di lamay ha, may dako nakitaan. Oo, agidaw, nakita ni mga sugod hinin. Iging pupurot kat dayon. Oo. Ano daw, baga, kinamod man inin. Dito na itong koleksyon. Ano? Sumatisugad kita lot nga di itong kapilya iton Santo Niño. Kay kasagaran tat mihingat tuan nandito dapit sa may kuan ano baging bisita kay di part pa ni Santo Niño budoy mandiri ka maaram. Pag hingat to dito kabuinan na ito ikadidi. Amo nga wala ko doon nakagpa nagsugad kita dida dinhi nun dito nagsugad kita dito pagod man ito sa karading oras ay kung kulop baga nasiram kay against the light ni klaro bantisugad ano mga ito na ito panoyan di daw may embankment. Ayan kayo, alagad ano, naabot niya ito signal. Malusok kita nga di. May dinalot may patron nalot at Santo Niño. Yan ang adyon. Di kita tutukog ba? Damo ang maayong gitara. Nagos tuwas ang lubot. Oray ta na ingat tuan. Wala gyud itong kapilya. Ano? Ang kapilya Santo Niño budoy. Di gym haluwag, gym dakot, gym it kabuhinan. Budo nung kiraga. Haligot pa nato yan yung mga rawon ha. Oo. Lalagay pa Santo Niño. Ang pinapulop, aga. Kasan iro gym, man. Doon iro gym. Dakot iro gym. So kakulo pa natin, baga nalipay kito na, no? Damula, yan baga nakagkita. Ano itong binurbalabag may Tanawan Civic Center. Bagang maabo yung kamusak, kulatan na naging pinanluwas, ano? Basta lagi ito. Naikot lagi ito. Merit mabibido. Okay, ginpakita ta na liwat ang kalian na ang mga development din haton dapit sa Tanawan. It na diri la hiton tinuod. It mga diri taga din it diri nakita ano. Oo, mambot mo sugad mo nito nira Santo Niño ha. Balitaw. Sugaron talanin ng mga rawon ha. Again, tigan di barangay Santo Niño Kapilya ano nakagpatukal kita. An update luwatahan na embankment no didi. This has been your friend from another star. Siyempre ako magpapabili ng gift ngayon isang kay mayukbo. Ako isang kay nyo. Good night, sweet dreams, mamwa, chup chup. Okay.